Hello guys, welcome back sa aking channel. Tuturo ko sa inyo guys kung paano mag-order sa ating JC Premier na Shoplink. So, madali lang guys. Susundan nyo lang tong ginawa kong example and pwede na kayo mag-order sa inyong mga bahay and let's go!
mo MPIN sa GCash, and andyan ka na sa mag-proceed ka na sa payment ng 756.64 pesos. Ayan, then proceed. Ayan, may magte-text sa'yo kapag successful yung payment. Ayan, basahin natin. Your payment from PayPanda's been successfully processed. Ayan, successful. Then, may magno-notify sa'yo, as franchisee, may magno-notify sa'yo na may nag-order sa yung Shoplink. Ayan, hello, you have an order on your SIOMAI King Shoplink from Mark Angelo Sistina. So, every time na may mag-order, may magte-text sa'yo na notification na may nag-order sa yung Shoplink. So, ayan, nakalagay sa payment status, paid. So, ayan lang guys, ganun lang kasimple guys. Hi guys, welcome back. So, yun na nga guys, na-receive ko na yung aking order from JC Portal. At yung siomai, ito yung siopaw. Ayan, in-order ko siya kahapon, ngayon dumating sa Imus Cavite. Ayan, honey. At saka, ito, itong order na to. Ayan, ito kasama sa order. Ayan, Taiwan Man 2. Ayan, hindi ko alam kung anong lasa nito, pero try natin sa susunod na araw. So yun lang guys, ang bilis dumating ng delivery, depende sa lapit na food hub na kung saan kayo nakatira. Kung may malapit na food hub sa inyo, within the day or the next day, marireceive yung order. So, yun lang guys. Happy shopping and eating doon sa aking portal. Please visit and support us. Maraming salamat. And God bless everyone. Bye!